Yan. Ready na yung snacks natin. Yan guys, yung unang turo natin, nilagyan natin ng sukal guys. Tapusin na lang natin to guys. Lagyan natin ng sukal. Mamaya ibabalot natin to sa tawag nito, wrapper. Ito na guys lahat. Ngayon, ibabalot na natin sa lumpia wrapper. Ito na guys, umpisa na natin ng balot sa lumpia wrapper. Hugas ko sa kamay ko ha, huwag kayong mag-ano dyan. Magsabon ako. Yan, isa-isa lang saging. Yan. Okay lang ba isa-isa? Dapat dalawa-dalawa. Kuha. Dalawahin na lang natin para alanganin eh. Ayan. Ayan. Guys, ito na yung ano natin guys. Tapos na natin na nilikit ang ating turon. Kaya isasalang na natin. Magpainit tayo ng kaldero para lagyan natin ng mantika. Hirap. Ito na yung bidjuwer ko. Guys, ito init na yung kawali natin. Lagyan na natin siya ng mantika. Damihan natin siya para mulutaw siya. Mulutaw sa mantika. Lagyan natin ng asukal na pula guys, para yung turo natin lumidikit yung madikit sa yung asukal na pula. Tunawin lang natin. Ayan, natunaw na yung asukal na pula guys. Sarap ang snack namin ngayon. Kaya natin siyang uminit. Kulang pa siya sa init guys. Ilunod na natin ang ating turon guys. Yan ang snacks namin ngayon guys. Diba? Sarap. Ikaw kasi gaganon ka. Nag-video tapos ang mata na dito sa likod. Kinsan ba mag-apply ninyo dag video be kay hire ko? Hindi, dito nga eh. Karinan. Ba? Parap. Yan. Ang dagaran. Palaro dyan. Sorry mo rin. Dyan. Sorry niya yan rin. Apat. Ano ba nangyari sa jet nila? Bigyan ka mo lang. Ito silang pulo yung mga double F na base. Paano na kayo tatabi? Sa atin. Nakatungtong. Ayun, ito ako Yun na mga Kailan mo pa? Yun, ang nakabang. Yes, sa base na lang. Ulti kang elta mo. Sa base 5. Andun, sa may ano, sulo. Dito. I-is mo kasi dyan. Wag! Wait tayo! Balag! Naku. Wala, tamang ko lang.
Isa pa. Ito may drop with point na lang, Ali. Ha? Iyo. May ano, may audio, ano. Yeah. Nakalibre nag-aatong. Yan. Ilan na lang kayo? Ilan na lang kayo? Dito. Bigyan mo, kaya na ako. Kaya. Bigyan mo kay Angel, kay John, Kaling, kay Wilben, kay Rina. Hati dyan. Kanina yan? Ha? Batang tayo, bis. Ayan, bis ako. Oh, papalakas yung ano, balat. Dito na lang. Wala na. Nagpa-plane ka mo eh. Ako kayo natin eh. Tulun eh. Matay tuloy ako. Ngayon na lumaan. Ang galing ang ano, Brian. Yari na isang pito lumaan na. Hindi ko magamit kayo dito. Diyan mo lang yun, oh. Spike. Nahawat ka pa. Spike ka ba ako? Nahawat ka na cellphone mo. Dahil lang yun. Agil, no, Agil. Nice. Sabi ko yan. Papi, huwag na. Grabe si Judy lang, parkour ah. Saan pala? Hoy! Nasa 3! Ano ka? Ayan na, ayan na. Switching na. Ano na ako ng pala? Ako na na. Nakawalak na yung mukha ko. Tura na isa. Hindi na ako. Ano na ako ito?
Maurog kami dito. Orang hap. Iya. Hindi, una mo dyan. Sunod.